Wow! Natakaroon din sa may Ibahon Aquamarine Park o naibulong ko mga migs kay may maragdag fishing din sa kilid mga couple man mo sir no? Ayan may couple nga nagtanaw sa kuan sa ubos ang tingala ko sa manilang gikuan ha? Ay! They're fishing. They're fishing. Oh my goodness. Tara na to kung labaw pa ba og 4 inches ang ilang makuha din eh. Super me giday mo dani sir? Once in a while lang. Once in a while. Unsa imong family name sir? Ay Castillo. Ha? Castillo. Castillo. Ay Castillo family din eh. Yun. Oo. Ha? Castillon. Ay, sorry, Castillon. Castillon. Si Sir Castillon nga taga. Ha? Pagatpak City. Oh, shout out. Shout out sa mga taga-Patpat, ha? So, muna ilang gibuhat din eh. Pero may pag mo magpangwala ni sir, karon lang. Sa una. Teka ayo. Masa na siya sir? Manok. Manok? Manok saya. O may laing paon. Kapo ni ka ng fresh fish. Kinilaw. Dapat kinilaw na. Mas better. May lang. May lang ko ano. Fishing? They're fishing. Meron naman yung focus mo. Pumunta sa tabi mo na. Kami dagko, pero sukwaan. Kuliok-liok siya. Kami ay may panahon. Sus na magkawan ng panahon. Camera shy. Wala man may nag-video. Para ko po ba? Sure, lagi. Nagkasan. Nagkasan ka ang... Nagkasan. Ikaw ang nagkasan. Oh, oy! Oh. What you call that fish? This fish is moong. Moong. Ito moong. Moong. Yeah, moong. It's moong. It's the cousin of moog. Oh, look at that. I'm a fisherman. They got one. Pero ito siya.
that's it, sir. Salamat, sir, ha. Salamat, ma'am. Salamat sa experience. Fishing in Tubahon. Paki-comment, paki-like, paki-share. Bye-bye.